Yo, yeah. Para ni sa tanang mga dipulog no. Yeah. Hope you like it, yeah. Yeah. Woo! Mac music! Yeah! Tsunami from the barrio! Yo! Come on, let's go! Yo! It's a place where I came from. Nakadaghanan, beautiful ug handsome. Usan ako, joke ra. Dala tinuod, ayaw lang po katawa. Ako ni siyang i-share sa inyo about sa kong syudad nga perti ka limpyo, perti ka hapsay, walay gubot bay. Nga aman gani away nga ginagmay. Yo, dili polluted among air. Welcome back to our vlog, and for today is Huwebes na, October 31, last day of October, and tomorrow is November 1 na, and welcome month of November. Yeah, so ano na sa amin tawag dito pag ganun, also All Saints Day. So usually kasi 2 days yung sineselebrate namin dito. Ewan ko lang dyan sa inyo, mga kadangers. Kasi, dito sa amin, tawag doon is kalag-kalag. Which is yung, parang kalag-kalag is yung spirits. Which is, kalag is, ano guys, a Bisaya term of spirit. 'Di ba? So, kalag-kalag o yung multo sa Tagalog. Ganon, kalag. So, tawag namin dito sa, ano guys, sa ganitong okasyon ng 1 and 2 is kalag-kalag. So, 2-day yung celebration dito. And yung sinasabi ng calendar natin na yung November 1 is All Saints Day. At saka yung 2 is All Souls Day. Souls Day. Ganun. Diba? So, sa amin dyan is kalag-kalag yon, which is magluluto kami ng mga pagkain like mga kakanin, biko, suman, maghanda kami ng pagkain, and then in the night at 8 p.m. So depende yun sa amin kung sa pamilya na mag-celebrate sila ng prayers or maghanda sila ng prayers with the mga loved ones na namatay na sa 1 or sa 2. So, usually kami sa 2. Yung mama ko talagang naghahanda siya ng 2 talaga. November 2 siya naghahanda ng ganon. So, ngayon, bukas, Friday, wala talaga, no? Walang pasok, tsaka November 1 na. So, ngayon is wala kaming pasok din. Pinanood ko pala si Chinky Tita, yung vlog niya. Naano ko muna. So, nanood ko guys kasi na alas-lusihan ko diri sa pisina. Ang sudan is from Carinderia. Talong na may itlog. Ayan po siya. And then, meron ako dito lumpia. Harap na lumpia. Dami. Wait. Andiyan na sa Timarlin. Wait lang. And, meron akong binili ng kalamay. 100 pesos lang to guys. So, kain muna ako guys kasi gutom na talaga ako. Grabe. So, let's eat guys. So, naunsa na akong lipstick, oh. Tanggal na. Gamay akong kaon kay pasiksi ko. Magbalik alindog program ta. Charot. Wala ko anong mga balik alindog, guys. Wala jud ko ko'y pagkabalik alindog. So, wala lang. Hindi lang ko ganahan magdaghan og kaon kay nagutman ko kay ganina. Murag gutom na jud kay ko agwan taray guys. Purot na akong kuan. Oh, grasya sa Lord. Purot-purot na gyud ako ang tawag ani. Akong tiyan. So mukhaon ani tilawan nato. Gamay lang. Ano to daghan gamay lang. Kay murag ani sa kumukhaon niya gamay lang kaayo. O tilaw lang, tilaw. Ano siya guys, kalamay made in Dapitan City. Kumuta na mo sa kalamay, siguro pilit niya siya. Ayan o. Wow! Kalamay with peanuts.
ana. So very known kay ni siya sa Bohol. Daghan kayo ni siya sa Bohol. Mao ni siya mga pampasalubong sa Bohol. That is why daghan jud kayo ni sa Bohol. And mas lami asan ang ilang kalamay dito jud. Mas ano jud siya. So mga siya yung kalamay guys. Look at that. Tamis kayo. Makalugwa sa mata. Katamis. Alright guys, ready to go na ko. Mato ko og city. Mapait ko og gatas. Mag-grocery ko gamay. O kung ano-ano. Then, uli na din ko sa Mutya. Mag-travel pa ko 1 hour from Dipolo City to Mutya. So, magdali-dali na kuno kay mura dire. Kaulanon siya dire guys. As in. So, maadto na ko. Buyers. See you later na lang sa balay. Basin mag-haul ta sa akong ipamalit. So, di ko mag-vlog din na sa city gyud kay I know. Kabalo na mo basta na ay vlogger diri sa probinsya nga tan-awon jud kag ayo. So, yes lang, see you na lang sa balay unya guys. Mag-haul ta sa akong mga ipamalit. And see you. Bye. Bye. Aww. Bye. Ba't ang gwapo mo? Ano ko dali sa balay karon pud ko na abot and it's time. Time is 2 p.m. na. Umalis natin. Ano sila? Alumni reunion, alumni homecoming. So, it's time to haul. Pumunta nga diba ako sa city. It's time to haul. Ito yung nabili ko. Yung minute ko. Bulingon. Muna. Grocery haul. Nido. Ito yung gatas ni Clint. Hello. Ang kilo ko sa vlog anak. Nilalagnat si Clint eh. Nandito. Naglalaro sa tabi ko. So ito Nido. Saka ito San Marino na chili corn tuna. Maganda tong i-partner sa bread, pang snacks. And then, coffee. Coffee ko brown. Ito yung kape natin. As of the moment. Next is, snack ng kids. Mga dongers. Cheesecake siya from Lemon Square. Meron pa pala siya binili kasi binili ng dad nila. Next is ito Bear Brand. Ito yung binili ko kasi meron siyang guys. Ito free na Bear Brand. Yung with coffee. Gatas na may kape. Tsaka ito kasi maraming lamok kaya we need mosquito coil. Ayan, Baygon. And meron akong binili na banana cake. Ayan. And ito natira na andito is yung pang-ulam ng mga kids, which is itong tender juicy na cheese dog. Favorite ko nila eh kasi mayroong cheese at itong star hotdog na regular lang siya. Yun lang guys, yun lang yung ano natin. And meron din akong nabili ng mga ukay-ukay. Separate video ko na lang kasi sila sa akin another video guys kasi gusto ko separate video ko sila guys kasi magta-try-on na din tayo. Ito sila. So ito kikita ko sila sa inyo. My next video ko naman ako kasi wala na akong content. You know, dangers. So yun. Short video yan. Mga dangers. So, now, ilalagay ko muna to sa ref yung aking mga binili. O i-arrange kasi sobrang dumi na ng bahay. Sobrang dumi na ng ano dito guys, tawag dun. Ng kwarto. And yeah. Nilalagnat kasi. Oh, lagnat. Lagnat ang baby namin. Diyos kaluoy. Wawa ang baby. Wawa.
Magkuantaw niya, nak. Kayan ka hotdog o niya. Ha? Oh. At ako sa nang ibutang sa ref, anak, ha? Aman, may. Ibutang sa anak, may sa ref. Aman. Hotdog. Dana lang ka, nak. Balik ra ko, nak. Sobrang dumi. Walang maraming kalat dito. My goodness. Daming kalats. Ayan. So, hirap. Ang kapoy ko sa biyahe, guys. Kay biyahe ko, 1 hour baya po ang biyahe. From Dipolog up to here. So, yan. Sobrang pagod sa biyahe. Ano na ako? Si Mutski. Mutski, yung ating motorcycle. Ayan, so maglilinis lang ako, guys. And yeah, balikan kayo ko kayo mamaya.